Hello guys, good afternoon. Again, welcome to Faisa Vlog. Faisa Loves channel. So right now we're preparing our snacks po. Friday po ngayon, so day off namin. So magagawa lang po tayo ng snack time since it's around like 4 o'clock po. So snacks pa lang namin since late na kami nag-breakfast kanina. Gagawa po tayo ng Pakora. So, sa Pakora po, kailangan natin ng first, potato, slice ng ganito, and this, ganitong slicing din po ng potato, and then, eggplant. If you can see din po, may malapad na pag-slice, and thin slices also. Ganyan. Tapos, kakailanganin natin si onion. Okay? Two medium size ng onion po itong ini-slice namin. And then ito po, mamaya ilalagay din ito natin buo ang chili. Okay? And then, we will need also these leaves. First, two chili to. Dalawang ganito to siya. So, ini-slice namin ganyan, chop. And then, we have the coriander leaves po. And then, we have the curry leaves. Okay? And mati leaves. So, lahat po to available siya. Kung ito pong leaves, pag dito po kayo sa Middle East, available po talaga siya anywhere. Pero pag sa Pinas po, like sa amin, sa Iloilo, so meron naman dong Indian store, so usually nakakabili kami nito doon. But then if hindi naman siya available, okay lang po. Meron din kayong mabibili ng mga powder na ready na. Kumbaga on your own version, pwede naman kayo pong gumawa. So ngayon, ang mangyayari po is, meron po tayong 1 cup of ground floor. So ngayon, 1 cup of ground floor. So ngayon, ang gagawin natin is to mix this red chili powder. Unahin po natin si red chili powder. Kung makita nyo pong nagkakamay ako, pero mini-make sure ko naman po na malinis yung kamay ko bago po ako mag-ano kasi. Okay. And then, what's turmeric powder. Okay. Lahat po to available. Half spoon of turmeric powder, half tablespoon of chili powder. Yung turmeric po, half spoon. Sa Pinas po, available to siya. Okay, ito naman is yung salt to taste. Depende po sa panlasa ninyo. So, kami po in-estimate ko lang kung gaano ka salty yung ano. Kaya yan, napakadami. And the cumin. Okay, cumin seeds. Okay, 1 tablespoon also. So, ito po yung favorite na snacks ng asawa ko. So, naging kasanayan na rin namin. So, kaya gustong-gusto na rin namin siya maging snacks at saka tipid din po sa budget. Then now, let's go to put our leaves. Okay. You can see, put your leaves. Next. Yan. Next. Okay. And the chili. So what I will do, I will hold some leaves but anyway, ganun pa rin kasi hahaluin natin. Nagiging mga mamaya ang kamay ko. Okay. So now, what I will do, I'll mix it. Okay. Mix together. Mix it all. Okay. Mix. Okay. So now, kung makikita niyo po, meron tayong okay. Meron po tayong half glass of water. So, si half glass of water, i-add po to natin slowly hanggang maging okay. Slowly po natin siyang i-add para maging paste. Gawin po natin siya
Okay, slowly, slowly. Add more. Okay. Actually po, mabilis lang to siyang gawin eh. Ayan. Madali lang itong ano. So now, kung makikita nyo po, ayan oh, medyo malagkit na siya. Ano? Yan. Konting parang paste na talaga siya. So now, we're gonna add the onion. Okay? All this onion, we're going to add all this onion. Okay. Then, mix it again. Halo-halo po ulit natin yan. Halo po ulit natin si onion. Okay. Yung piliin yung pong onion para mas maano yung medyo yung white na onion. Ito siya, hindi naman siya super white, pero yung light lang to siya na onion kasi napaka-strong kasi pagka red na onion. So usually, kami, ang inaan namin is yung white onion. Ito siya medyo pinkish konti yung balat niya. Ayan. So now, we're gonna add the thin sliced potato. Hindi po natin to ilalagay yung malalapad na potato slice kasi mamaya ipa-fry po yan natin separately. Okay. That will be separate. Ito po yung snacks namin. So, minsan palit-palit lang. Snacks, magluluto ako ng snacks namin. Filipino style. Minsan, sa kanya naman, na style. Sa asawa ko. So, this time sa kanya to. Pero okay lang kasi nagustuhan din namin lahat. Sarap kasi siya. Basta homemade po. Masarap. Tapos, now, we're gonna add little water. Mag-add po tayo ng konting water. Yaps. Okay. Okay, you can see. Okay. A little water. I think it was it. Oh, there is not enough, I guess. This is what you call. So now, ito na po yung final natin. Nahalo na natin lahat. Kung makikita nyo po, medyo sticky na siya. Ayan po. So now, ito na po yung nagpapainit po tayo ng pan. Tsaka yung oil. So ito maglalagay na po tayo. Okay. So now, we're gonna put now. Okay. Oh, very high. Fire. Lagay niyo po ng ganyan. Kailangan po ganyan siya. Okay. Kailangan po maglagay ko yung So now, ito na po yung finished product natin. Pakora. Okay? So, if you can see po, try nga natin. Very crispy po siya as in. I-eat natin. Try natin eating. Masarap po siya. Harap po. Yummy siya. Para po siyang, sa amin kasi sa, with ketchup po. Dapat i-dip nito siya sa ketchup. Mamaya po, kuha ko ng ketchup. Masarap to siya. Tapos masarap yung, alam niyo yung Thai sauce na ano, available po yan sa market. Pero, usually kami dito ginagamit namin yung UFC ketchup kasi gusto din ng asawa ko, masarap. Saka, ito po para siyang, sa amin kasi sa Iloilo tawag ukoy. Ukoy. Parang ganito siya. Pero I don't know kung paano tawag sa Tagalog, hindi ko alam. Basta ito ukoy siya sa amin sa Iloilo. Ganyan. Sarap. Yum yum.
So now guys, ready na tayo. Nakahain na siya sa table. So this is the Pakora deep with ketchup po. Or if you want then, meron din tayo, mix mo siya sa mayonnaise. And then, try to eat. Yummy. Haha po. O, ito po. Kakain na kami ha. Kasi gutom na kami. So, don't forget po. Stay tuned always in our channel. Snack time, Pakora. Don't forget to like, share, and subscribe po our channel, Faisha Loves. Bye-bye everyone. God bless.